Amen. Good morning po sa bawat isa. Amen. Sa oras pong ito, tayo po ay magsimula na. Pero bago po ang lahat, tayo po muna ay umikot. Kamayan po natin ang bawat isa, babae sa babae, yakapin po natin ang ating mga kapatid. And lalaki sa lalaki po, kamayan po natin at bigyan po natin ng masayang ngiti sa umaga pong ito. Maging sa mga kasama po natin sa live, magandang umaga po sa bawat isa. Smile, you look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister, and everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister, and everything give thanks to the Lord. Amen. Praise God. In everything, give thanks to the Lord. Amen. Let us thank the Lord for another chance for us that we get to worship Him, that we get to enjoy His presence. And right now, church, even for those who are watching sa live natin, let us take this moment to just talk to our God and worship Him with our whole heart, with our whole being, and commit to the Lord everything that we have. To your hands, I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hand, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I'll walk with you wherever you go, through tears and joy. We trust in you. I'll trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that
all of our praises, all of our thanksgiving. Just pour your heart out to God and just worship Him. Hallelujah, Jesus. And I will worship. I will worship you. I will worship. I will worship you. I will worship. I will worship you. I will worship. We worship you, oh God. We worship you, oh Jesus. I will worship. Come on, church, let us worship our living God. I will worship. I will worship. Once more, let us give our highest praise and worship. I will worship. I will worship you. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. You're the reason that I live. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I Oh, thank you, Lord. We worship you. We adore you. We magnify your name, Lord Jesus. Father God in heaven, in the name of Jesus, with the sweet communion of your Holy Spirit, we welcome you in this place. We welcome you, Father God. We welcome you, Jesus. We welcome you, Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoong Diyos, sa pangalan mo, Panginoong Jesus, maraming salamat. Sa umagang ito, Panginoon, idinako mo muli, Panginoon, ang aming mga panyapak sa iyong bahay, sambahan, upang ikaw, Panginoong Diyos, ay aming sambahin sa espiritu at katotohanan. Maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito. Patuloy, Panginoong Diyos, na itinataas namin ang iyong dakilang pangalan. Patuloy namin, Panginoong Diyos, na pinasasalamatan ang lahat ng iyong kabutihan. Maraming salamat, Panginoon. Patuloy kami, Panginoon, na lumalapit sa iyo at nagpapakumbaba. Nagpapalinis sa iyong harapan. Ano man, Panginoong Diyos, ang nakikita mo na karumihan ng aming mga puso. Ano man, Panginoong Diyos, ang mga hadlang, Panginoon, na nakikita mo sa aming mga buhay.
upang kami, Panginoong Diyos, ay patuloy na magpuri sa iyo. Pakalinisin mo kami, Panginoon, ng iyong banal na dugo. Upang malinis kami, Panginoon, na harap sa iyong harapan sa umagang ito. Upang malinis kami, Panginoon, na pagsidlan ng iyong mga salita. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang iyong makapangyarihang dugo, Panginoong Diyos, na nabayubay sa krus upang umagos, Panginoon, at lahat ng aming mga kasalanan ay malinis at mapatawad mo. Maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito. Maging, Panginoong Diyos, ang lahat, Panginoon, ang gagamitin mo. Ipinagkakatiwala namin sa iyo, Panginoon, ang aming mga buhay. Na patuloy, Panginoong Diyos, na kami ay makalapit sa iyo sa pamagitan, Panginoon, ng kalinisan na ipagkakaloob mo sa amin sa umagang ito. Thank you, Lord. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong anak na gagamitin. Turuan mo siya, Panginoon. Bigyan mo siya ng katalinuhan. Upang, Panginoong Diyos, ang inihanda mo, Panginoon, sa salita mo sa umagang ito ay maging karapat dapat, Panginoong Diyos, na itago namin sa aming mga puso. Thank you, Lord. Gamitin mo, Panginoon, ang iyong mga salita sa umagang ito na maging kalakasan ng lahat, Panginoong Diyos, na nanghihina. Maging kagalingan, Panginoong Diyos, ng mga may karamdaman. Lord, maraming salamat. Patuloy, Panginoon, itago mo ang iyong anak sa likod ng iyong cross upang hindi siya ang aming makita, kundi ikaw, Panginoon. Holy Spirit, inaanyayahan ka namin sa umagang ito. Inaanyayahan namin, Banal na Santong Espiritu, ang iyong kapangyarihan na kumilos sa loob ng iyong tahanan. Kumilos maging sa tahanan na lahat ng mga nanonood sa kanilang mga bahay sa umagang ito. Holy Spirit, kumilos ka. Magpakahayag ka sa iyong mga anak. Banal na Santong Espiritu, kailangan ka ng bawat isa. Kaya't sa umagang ito, Panginoon, maraming salamat. Inaangkin na namin, Panginoon, ang katagumpayan, Panginoon, ng aming gawain sa umagang ito. Inaangkin na namin, Panginoong Diyos, ang kapangyarihan mo sa buhay ng bawat isa. At walang lalabas, Panginoon, sa tahanan mong ito na hindi makaranas, Panginoong Diyos, ng iyong pagpapala. Lord, maraming salamat. Thank you, Lord. Patuloy kami, Panginoon, na nagpupuri sa iyo at nagpapasalamat. Dinadakilang iyong pangalan sa pangalan mo lamang, Panginoong Jesus. Amen. Amen. Good morning! Sa pa nga po mas malakas, good morning! Amen. Isang maulan at malamig na umaga po sa bawat isa sa atin. Nung nakaraan po, sobrang init. Pero ngayon po, yan, ang sarap sa pakiramdam, malamig. Pero po, dapat, hindi po manlalamig ang ating pagpupuri sa ating Diyos. Amen? Paano po ba pag sinabing nanlalamig? Di ba pag tayo giniginaw, gusto natin nakaganon lang, ayaw nating gumalaw kasi malamig. Pero pag tayo po ay nagiinit sa pagsamba sa Panginoon, tayo po ay papalakpak, tayo po ay sasayaw, tayo sisigaw sa pangalan ng ating Diyos na buhay. Amen? Kaya po sa pagbatak ng mga ulan na yan, bubuhos din po ang pagpapala ng Diyos sa bawat isa sa atin. At babahan ang pagpapala ng Diyos sa buhay po ng bawat isa sa atin. Kaya po tayo umawit, tayo po'y sumamba sa ating Diyos na buhay. Amen? Got a river of living water, a fountain that never will run dry. Come on, church, we will sing. It's an open heaven, you're releasing.
will never be denied. Stir it up! Stirring up deep, deep wells. We're stirring up deep, deep waters. We're gonna dance in the rain. Come on, let's dance! Dance in the rain. We're stirring up deep, deep wells. We're stirring up deep, deep waters. We're gonna jump in the rain. Hey, jump in the rain. Deep cries out to you. Deep cries out to you. We cry out to you, Jesus. Not the river, living water, a fountain that never will run dry. It's an open heaven, releasing. We will never be denied. Stirring up deep, deep wells. Stirring up deep, deep waters. We're gonna dance in the rain. Everybody dance. Dance in the rain. Stirring up deep, deep wells. Stirring up deep, deep waters. We're gonna jump in the river. Jump in the river. Deep cries out to you. Deep cries out to you. We cry out to you, Jesus. Deep cries out to you. Deep cries out to you. We cry out to you, Jesus. We're falling into deeper waters, calling out to you. We're walking into deeper waters, going out to you. Pwede po ba natin ipalakpa ang ating kamay para sa ating Diyos? Yes, Lord! If he goes to the left, then we go to the left. If he goes to the right, then we go to the right. We're gonna jump, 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 jump in the river. Jump, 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 everybody. If he goes to the left, then we go to the left. If he goes to the right, then we go to the right. We're gonna dance, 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 dance in the river. Dance, dance, come on everybody. Say, if he goes to the left, then we go to the left. If he goes to the right, then he goes to the right. We're gonna shout, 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 shout in the river. Shout, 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 shout. Here we go. If he goes to the left, then we go to the left. If he goes to the right, then we go to the right. We're gonna jump, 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 jump in the river. Jump, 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 everybody. If he goes to the left, then we go to the left. If he goes to the right, then we go to the right. We're gonna dance, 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 dance in the river. Sing it once again. If he goes to the left, then we go to the left. If he goes to the right, then we go to the right. We're gonna shout, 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 shout in the river. Shout, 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 shout. Deep cries out, deep cries out, deep cries out to you. Deep cries out to you. We cry out to you, Jesus. Deep cries out, deep cries out, deep cries out to you. Deep cries out to you. We cry out to you, Jesus. Deep cries out, deep cries out. Deep cries out, deep cries out. Oh, we cry out to you. We cry out to you, Jesus. Oh, we cry out to you, Lord.
to you, worshiping in spirit and in truth. Glory to the faithful one, Jesus Christ my Son. All creation gives His praise. Come on, let's praise the name of Jesus. You alone are truly great. Sing you alone. You alone are God who reigns for eternity. Yeah, come on, let's declare. God is great and His praise fills the earth, fills the heavens, and your name will be praised through all the world. God is great, God is great. Sing His praise, all the earth, all the heavens, 'cause we're living for the glory of your name. Glory, the glory of your name. Oh, to you, oh God, we bring. Jesus teaches how to live. Let your fire burn in us. That all may live and all may sing. God is great. God is great. His praise fills the earth, fills the heavens, and your name will be praised all the world. Oh, sing God is great. God is great. Sing His praise all the earth, all the heavens, 'cause we're living through the glory of your name. Once again, church, come on, let's declare. God is great, and His praise fills the earth, fills the heavens, and your name will be praised all the earth. For you are great, God is great. Sing His praise, all the earth, all the heavens, 'cause we're living for the glory of your name. The glory of your name. Yeah. Holy is the Lord. The whole earth sing. The whole earth sing. Come on, we will sing. Holy is the Lord. Oh, lift up your voice and sing. The whole earth sing. Oh, we will sing, oh Lord. The whole earth sing. Oh, sing you are holy, Lord. Holy is the Lord. The whole earth sing. The whole earth sing. Sing holy. Holy is the Lord. The whole earth sing. The whole earth sing. Sing it again. Sing holy is the Lord. Holy is the Lord. Yes, Lord. The whole earth sing. The whole earth sing. God is great. God is great. His praise fills the earth, fills the heavens, and your name will be praised in all the world. Oh, sing God is great. God is great. Sing His praise, all the earth, all the heavens, 'cause you're living for the glory of your name. Oh, say, God is great. His praise fills the earth. Come on, lift up your voice and praise the name of Jesus. Will be praised on the earth. Come on, let's declare God is great. God is great. Sing His praise, all the earth, all the heavens, 'cause we're living for the glory of home for the last time. God is great. God is great, and His praise fills the earth, fills the heavens, and your name will be praised through all the world. God is great. God is great. Sing His
praise the name of Jesus. Because we're living for your glory. Oh, you are a great God. You are an awesome God. You are a beautiful God. Oh, we praise your name. Oh, let your presence overflow in this place. Let it rain. Let it rain. Oh, we thank you, Lord. We thank you for your presence, Jesus. Oh, we worship you. For you are a beautiful God. You are my Savior. You are an awesome God. Oh, fill this place with your presence, Lord. Fill this place with your presence. Oh, we thank you, Lord. Thank you, God. Yes, Lord. Lord, sa umaga pong ito, patuloy kaming aawit sa iyo. Patuloy naming iaalay ang aming pinakamataas sa papuri at pagsamba para sa iyong pangalan lamang, Panginoon. For you are our beautiful Savior. Lord, wala kang katulad. Walang ibang pangalan ang maitaas sa lugar na ito, Panginoon, kundi ikaw lamang. And let your presence move in this place. Jesus, beautiful Savior, God of all majesty, risen King. Sabi mo sa Panginoon, Lamb of God, holy and righteous, blessed Redeemer, bright morning star. All the heavens shout your praise. Oh, yes, Lord. All creation bows to worship. Come on, worship the name of Jesus. How sing how wonderful, how beautiful is your name, Jesus. Your there's no other name above every name, Jesus. Jesus, beautiful Savior, God of all majesty, risen King. Sing Lamb of God, you are holy, holy and righteous, blessed Redeemer, bright morning star. All the heavens shout your praise. Come on, all creation
nations bow before you. All creation bows to worship the name. How wonderful, wonderful. Lift up your voice and sing. Name above every. Oh, we exalt you. Exalted. How wonderful, Lord. Jesus, your name. Name above it. Sing how wonderful is your name, Lord. Wonderful, we worship you. Name above exalted. How wonderful. Oh, how beautiful. Jesus, your name. Name above every name. Jesus. And I will sing forever. Jesus, I love. Jesus, I love. Come on, express your love. Sing a love song for all of them. I will sing with all of your heart. Jesus, I love you. Jesus, I love. Oh, and I will sing. And I will sing forever. Jesus, I love. Oh, we love you, Lord. Jesus, I love. Your voice, lift up your hearts, and sing, Lord, we love you. Oh, we love you, Jesus. Jesus, I love. I will sing, and I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, I love you. How wonderful, how wonderful, how beautiful. Name above it. Oh, be exalted high, exalted. How wonderful. You are beautiful. Jesus, your name. Name above every name. Found in your hands, fullness of joy, every fear suddenly wiped away.
in your presence, here in your presence. All of my gains now fade away. Every crown no longer on display. Oh, in your presence. Heaven is trembling in all of your wonder. The kings and the kingdom are standing amazed. So you're in your presence, your presence. Oh, we are undone. We're in your presence. Heaven and earth become one. We're in your presence. All things are new. We're in your presence. Everything bows before you. Found in your hands, found in your hands, fullness of joy. Every fear suddenly wiped away. Oh, in your presence, God. Here in your presence. All of my gates now fade away. Every crown no longer on display. Here in your presence, heaven is trembling in all of your wonder. The kings and the
on, sing unto the Lord. Here in your presence, heaven and earth. Oh, lift up your voice and sing unto the Lord. Here in your presence. Just soak in the presence of God this morning. Just feel the presence of God in this place. Everything bows before. Sing, Lord, here in your presence. Here in your presence. Sa presensya ng Diyos ay may kagalingan. Sa presensya ng Diyos may galak. Just worship the name of the Lord. Just feel the presence of God in this place. Here in your presence, there is no here in your presence, here in your presence, we are undone. Oh, we thank you, Lord. Here in your presence, heaven and earth become one. Here in your presence. All things are new. Yes, Lord. Here in your presence, everything bows before you. Because you are a wonderful God. Sing wonderful. Wonderful. Come on, let's declare that you are a glorious God. Sing wonderful. Lord, you are beautiful. Lord, you are glorious. Wonderful. Beautiful. You are. Yes, you are. You are wonderful. Beautiful. Glorious. A glorious God. Oh, thank you for your presence this morning, oh Jesus. Oh, come on, continue to lift the name. Continue to praise the name of Jesus. Oh, give him the highest praise, the highest worship. Oh, we thank you, God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
can you praise Him? Hallelujah! Hallelujah! Oh, we thank you, Jesus. Oh, salamat aming Diyos. Salamat aming Panginoon. O purihin ka, purihin ka. Panginoon, maraming salamat sa umaga pong ito. Nang iyong presensya ay umuulan, umaapaw sa aming pong kalagitnaan, Panginoon. Lord, as we worship you, ikaw ay nananahan sa pagsamba at papuri ng iyong mga anak sa umaga pong ito, Panginoon. Lord, maraming salamat. Tunay nga, O Diyos, na sa pagkilos mo sa umagang ito, O Diyos, meron ka ng ginagawa sa aming mga buhay ngayon pa lang, Panginoon. Maraming salamat. And Lord, sa pakikinig namin ng iyong salita sa umaga pong ito, let your Holy Spirit to teach us at hinahanda namin aming mga puso, ang aming mga isipan, Panginoon. Handa po kaming magpaturo sa iyo. Lord, nais ka pa po naming makilala ng buong puso, Panginoon. Maraming salamat muli, O Diyos, sa iyong presensya sa umaga pong ito. Tunay nga, O Diyos, sa iyong pinakamataas sa papuri at pinakamataas ng pagsamba ng lahat ng iyong nilikha sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and Amen. Good morning. Inaanyayahan po natin ang mga bata. Atin po silang ipagpipray. Ayan. Ating mga kabataan, nasan po sila? Ayan. Okay, let's stretch our hands towards our children. Sige po. Father God, we thank you, Lord, for the lives of these children, Panginoon. Father God, we dedicate their lives unto you, Lord God, sa kanilang pong pagpunta, sa kanilang Bible lesson for this morning, Panginoon, sa kanilang Sunday school, Father God. We ask for the wisdom that's coming from you, O God. Give them the understanding, O God, upang patuloy nilang maunawaan ang iyong mensahe sa kanila, Panginoon. Dalangin namin na lalaki silang mga batang may takot sa inyo at lalakaran nila, Panginoon, ang iyong mga turo, Panginoon. Father God, we thank you, Lord, for we declare that, Lord, good life is stalling ahead of these children, O God. For your protection, anointing, and covering will be upon them as wherever they go, whatever they do, Panginoon, and they will succeed in the future, Father God. We declare success, oh God, and we declare, Lord, that someday you will raise up teachers, pastors, leaders, engineers, and professionals, Panginoon, na gagamitin mo, Lord, sa iyong bahay-sambahan. Maraming salamat, Lord, sa mga batang ito. We praise you, we glorify your name. In Jesus' name, amen. Amen. Magandang umaga po. A blessed Sunday to everyone. Ayan, babalikan po natin ang ating lesson sa Revelation 22:12. Ayan po. Balikan po natin ang ating key verse for this month. This is the last Sunday kung saan itatakal natin ang key verse nating ito. Sabi po dito, no, "Behold, I am coming quickly, and my reward is with me, to repay each one according what his deeds are." Sige po, tayo po ay manalangin. Father God, maraming salamat, Lord, sa iyong salita na ito, na kung saan aming pagbubulay-bulayan, Panginoon, ang iyong mensahe sa umagang ito sa amin. Father God, we ask for your wisdom, O God, na patuloy naming maunawaan ang iyong mensahe, Panginoon. Father God, anoint my lips, O God, hide me under your shadow, Lord, at makita ka lamang, Lord, sa harap na ipinamamahagi mo, Panginoon, ang iyong mga salita. Marami pong salamat, Lord, dahil as we partake what installed for us this morning, Lord, hindi po kami uuwi na empty-handed, Lord. We will go out, Lord, na kami ay busog sa iyong mga salita. Marami pong salamat, Lord. We praise you, we glorify your name. Amen and amen.
Ayan. So for today po, ang ating pong lesson is about reward, no? About the attitude of a rewardee. Lesson, ano muna po tayo? Lesson review ng mga nakaraan. Sabi nga po, faith comes from hearing and hearing the word of God. No? Sabi nga po, bakit pa paulit-ulit? Every Sunday na lang ito. Pero inuulit-ulit po sa atin ito ng Panginoon. Sabi nga po sa Bible, it comes from hearing and hearing. Maaring narinig nyo na ang preaching ni Bishop. Maaring narinig nyo ang preaching ni Rev Stella, ni Pastora Chic. At panalangin ko this morning, even as I speak, a new revelation of God will also be granted into every heart na nakikinig sa araw na ito. Amen po? Sige po, lesson review nung ating mga nakaraang study. Sabi po nung mga nakaraang lesson natin, nung unang linggo, ito po ang tinakil natin, the 5 crowns as a reward from God. The crown of life, incorruptible crown, the crown of righteousness, the crown of glory, and crown of rejoicing. Amen po. The crown of life is something that we do not work for. Something that is given as a grace from God. Pero hindi mo makukuha ang number 2 as I study, as we study noong mga nakaraang araw. Hindi mo po makukuha ay yung 2, 3, 4 to 5 unless tinanggap mo ang ating Panginoon bilang tagapagligtas. Amen po ba? Dahil ang pagbibigay po ng mga crowns na ito ay sa heaven pagdating natin. Nagiget niyo po? Paano kung dito pa lang hindi tayo makaakyat sa heaven? So we must first accept Jesus Christ as our Savior. We must believe and we must have the crown of life before we have these 2, 3, 4, and 5 crowns. Naintindihan po natin? So before we aspire this, para po tayo nag-enroll sa isang competition, hindi ka po makakakuha ng reward ng competition na yon. Hindi mo makukuha hanggat hindi ka pumapasok or nag-enroll. Amen po? Hanggat hindi mo tinatanggap yung mga rules and regulations ng association na yon kung saan ikaw ay nag-enroll. So, as the Lord teaches us, accept first the grace that I'm giving you. Amen po. Review of the second Sunday. Next slide. Ito po ay lesson binigay sa atin ni Rev Stella. Sabi po dito, the rewards of God for humility are riches, honor, and long life. Ayan. Obedience. The Lord will set us on high kapag tayo po ay obedient. And through serving God, meron tayong inheritance to those who work willingly. Hindi po napipilitan, kundi willing tayo sa ating ginagawa. The faithful will be anointed by our God. And doing good to others, ito po yung meron tayong glory, honor, and peace from God. Gusto po nating maranasan yan. Meron tayong kapayapaan. At ang Diyos ang nag-honor sa ating buhay. Amen? And sabi pa po rito sa ating napag-aralan, how to receive the rewards of God. Hebrew 35-38. Cast not away your confidence to God. Do not lose faith. Napaka-importante po ng pananampalataya. Amen? Number 2, patience to do the will of God. Tayo daw po ay maging matyaga, no? Magkaroon tayo ng patience. Be excited for the coming of the Lord. And 4, we must live by faith. Ayan po, Hebrews 10:38. And last week, ito po yung isa rin na magandang lesson na napakinggan natin kay Pastora Chikaina. Sabi po, prepare for the rewarder. Kasi madalas sa mga bagay-bagay, nagiging tayo sa reward. Pero hindi tayo nakatingin doon sa nagbibigay.
Minsan nga po, di ba, na-attend tayo ng party, may parapol, nagantay na tayo, ang laki-laki ng mga prizes, gustong-gusto natin, nakatingin tayo sa reward. Tinapos na natin speech ng lahat na nag-speech. Inip na inip ka para makuha yung reward. But we do not know who is the rewarder. Sino ba nagbigay nitong mga raffle prizes na to? Malaman nga. Hindi natin yung tinitignan. But our lesson last time, focus on the rewarder. Sabi po dito, "Behold, I am coming quickly." Jesus is on the move and serious that He is coming to come. Whether we like it or not, dadating ang ating Panginoon. Because grace, ayun nga po, kanina na pag-aralan natin, grace is the unmerited or undeserved favor of God. Hindi natin ito pinagtrabahuan. Pero ang ating lesson will be focused on the reward, something that we have earned, something that we work, pinagtrabahuan po natin. At sabi nga po dito, sa mga attitude pa, no, mga lesson na pag-aralan natin last week, we should do our charitable deed in secret. Kung ano po ang ginawa ng kanang kamay, wag na po nating paalam sa kaliwang kamay. Kung tayo po ay magdarasal, hindi po katulad ng mga hypocrites na paulit-ulit at nasa gitna at kitang-kita na para tayong tinitignan na religious person. So, pray in secret. Yung mga gusto nating request kay Lord, ipag-pray. Sabi po sa Matthew 6:5, "And fast in secret." Na kung saan, pag nakita ka ng iyong kapwa, hindi ka mukhang habag na habag. Ikaw ay postura pa din, mukha kang healthy, hindi yung parang pinabayaan ka na ng Panginoon. So, fast in secret. Look good in the eyes of the people. Because the Lord wants you to look good to others also, di ba? At sabi pa nga po dito sa ating lesson, ano po ang pinaka-ultimate na lesson last week? Sabi po dito, the fulfillment of God's promises are the rewards that are will be handed over to us by God in heaven kapag siya po ay dumating na. As He promised in Revelation 22:12. Ayan. So, maikli lang po yung lesson ko for today kasi sabi ko, nakatackle na yata nila lahat. Ano ba tuturo ko, Lord? But sabi nga natin, si Lord nagbibigay siya ng fresh revelation. As you seek Him, you will find wisdom in His teachings. Amen. So, pinangalanan ko pong ang lesson ko na to na attitude of a rewardee. Paano naman po tayo makakakuha ng reward? Ayan. So, 6 lang po yan. Pinangalanan ko po yung REWARD. Para hindi po natin makalimutan. So, reward. Number 1. Sige po. Number 1. Sabi po sa Romans 1-12. Sige po, tingnan po natin ang ating Bible sa Romans 12:1-2. Therefore, I urge you, brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. Verse 2, do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you'll be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Ano daw po yung will ng Panginoon? Yan po sa pinakadulo. God's will is good, pleasing, and perfect. Tandaan po natin yan, at good, pleasing, and perfect. Na kung saan, yung ating number 1, pinangalanan ko po itong renewing of our mind. Na kung saan, tayo pong mga mananampalataya, we allow the Holy Spirit to help us transform our mind. Na hindi na po according to the pattern of this world, na dahil sabi nga po, when we know Jesus, when we encounter Him, we became a new creature. Binago niya na po tayo. Binago niya na tayo kung ikaw ay dati ay magagalitin, kung ikaw ay dati hindi mapagtimpi,
kung ikaw ay nakakapagsalita ng masasakit sa iyong kapwa, you were already transformed. At kung hindi pa man sa ngayon, allow the Holy Spirit to transform you day by day. Day by day. Basta't magpasako po tayo sa ating Panginoon. And we will experience the fruit of the Holy Spirit. Amen? Ano pa ba yung mga bunga ng Espiritu? Diba? Joy, love, peace. Ayan po, joy, love, peace. Medyo nawawala po yung slide natin. So, gano'n na lamang ang kahalagahan na kung saan yung ating mindset ay binabago, inaalaw natin na baguhin ng ating Panginoon. Because the Lord wants us to understand Him more. Hindi mo po mapupuntahan yung reward kung ikaw ay walang renewing ng iyong pag-iisip, no? Kung saan ang Panginoon ay nais niya na mabagot ang ating buhay, ang takbo ng ating buhay sa pamamagitan ng pag-iisip ng mga bagay na kung paano to act like Christ, to think like Christ, na makita siya sa ating buhay. Amen po. Letter E. Ayan. E. Be excited in what the Lord can do to you. Excited po ba tayo sa mga bagay na naka-install sa ating future? Sabi po sa Daniel 11:32, people who know their God do exploits. Nananagumpay po ang mga tao na kilala niya ang kanyang Panginoon. Sino po ang excited na ipakita ng Panginoon sa kanya yung magandang future? 'Di ba? Never judge your future in your current situation. Kung ikaw man po sa ngayon ay may sakit, kung ikaw ay walang laman ng bulsa, never judge your circumstances right now. Dahil ang Panginoon, kaya niyang i-turn 180 degree. Huwag 360, kasi 360, babalik ka doon sa pinanggalingan mo eh. 180 degree, kung ano man ang sitwasyon mo ngayon. The Lord can give, and He also takes away. But, yun nga, no, do not judge your future kung ano man po ang sitwasyon mo ngayon. Sabi po sa Psalms 34:8, come, taste, and see that the Lord is good. Mabuti po ang Panginoon? Yes. Mabuti po ang Panginoon. At kailangan lamang po ay lumapit tayo sa Kanya at maranasan natin ang kabaitan na ito ng Panginoon, ang kabutihan ng Panginoon. Amen po. Number 3, W. Ayan. Number 3, ward off negative thoughts. Proverbs 4:23. Ano po ang sabi sa Proverbs 4:23? Above all else, guard your heart, for it is the wellspring of life. Diyan daw po ang wellspring ng buhay. Amen? The quality of your thoughts determines the quality of your life. Ano daw po iniisip mo? Iniisip mo ba na balang araw, mabibili ko rin yung bahay na gusto kong bilihin? Makatatapos din ako ng pag-aaral, makakagraduate ako, at makakatulong ako sa community, magiging kapaki-pakinabang ako. Or tinitignan mo ngayon, yung sitwasyon mo ngayon na pangit, may sakit ka, hindi ka kayang pagalingin. So we have to ward off those negative thoughts. Be careful of what you think because your thoughts run your life. Sabi po dito ng isang kilalang Asian
Chinese philosopher na si Lao Tzu, sabi daw dito, "Watch your thoughts, they become your words." Kaya po, ang ating isipan, ang kauna-unahang gustong proteksyonan ng ating Panginoon. Kasi sa isip nagsisimula ang lahat. And your words, sabi nga po, nasa isip natin ay sasambit ng ating puso. The desire of your heart, di ba? It comes out in your mouth. Watch your words, they become your action. And watch your action, they become your habit. Nagiging habit mo na siya. And watch your habits, they become your character. And your character, it becomes your destiny. Amen. Ang isa pong example dito na kung saan si Job, Job 7:11, na kung saan siya ay, kilala po natin si Job na siya po ay isang righteous man na kung saan tines ng ating Panginoon. Sino po ang nakakalala sa kanyang buhay? Na kung saan sa isang iglap, kumbaga po sa panahon ngayon, sino po ba ang pinakamayaman sa ating lugar? In a snap of a finger, biglang nawala ang kayamanan na yon. Nawala ang kanyang 10 anak. Nawala ang lahat ng kanyang tinatangkilik. Nawala ang kanyang health. Nasira ang kanyang health. Nagkaroon siya ng ketong. Something that is uncurable. Hindi na magagamot na sakit. Pakiflash po yung sinabi ni Job sa Job 7:11. "Therefore, I will not keep silent. I will speak out in the anguish of my spirit. I will complain in the bitterness of my soul." Even si Job, during that time, naging bitter po siya sa sitwasyon niya. Sino nga po ba ang hindi magiging bitter sa situation na yon during that time? Ikaw ang pinakamayaman sa lugar. You are a righteous person. Alam mong ikaw ay matapat sa mata ng Panginoon. At during that time, no, iniwan siya ng kanyang mga kaibigan. Tinutya siya ng kanyang asawa na sabi, "Iwanan mo na ang Diyos mo." At sa kanyang pagsambit, sabi niya rito, "I will complain in the bitterness of my soul." Naging bitter siya. Pero yung bitterness na to napalitan ng praise. Sa mga huling chapter po ng Job, basahin niyo kung paano ang state ng puso niya na kung saan siya ay galit, anguish siya, bitter siya, galit siya sa pangyayari sa buhay niya. Napalitan po ito ng pagpupuri sa Panginoon. Dahil ito po ay testing lamang ng Panginoon sa kanya. Amen po. Lahat ng kanyang tinatangkilik, ibinalik nilang Panginoon. Doble pa. Amen. To cut the story short, basahin po natin ang libro ng Job. Isa pa rin pong example dito na kung saan ang buhay po ni Naomi. Si Naomi po, Ruth 1:20, sige po, sa Ruth 1:20, isang example po yung buhay ni Naomi. Si Naomi po ay siya po ay taga Bethlehem. Siya po ay may asawa si Elimelech at siya po ay may 2 anak. Na kung saan sa Bethlehem ay nagkaroon ng famine, tagutom. Sila po ay pumasok sa lugar ng mga kaaway, Moab. Pumunta sila sa Moab at sila ay nakipaglaban. And to cut the story short, namatay ang kanyang asawa at 2 niyang anak. At bumalik po siya sa kanyang lugar, sa Bethlehem. Sabi po dito sa Ruth 1:20, "Don't call me Naomi," she told them. "Call me Mara, because the Almighty has made my life very bitter." During that time, yung situation niya, punong-puno siya ng bitterness, punong-puno ng poot sa pangyayari sa buhay niya. Kasi during that time, kapag po ikaw ay balo, wala kang support, wala kang asawa, wala kang anak. Ang kanya pong kasama nito ay si Ruth na bumalik sa bayan ng Bethlehem. Her heart, during the time is very bitter. Sa mga nakikita po natin mga pangalan sa Bible, pinapalitan po ito ng Panginoon.
Si Abraham naging Abraham. Si Jacob naging Israel. Pero dito si Naomi, siya na mismo ang nagpalit ng pangalan niya. Ang ganda-ganda daw ng pangalan niya, Naomi. Joy. Pero naging Mara. Bitter. Do we call ourselves bitter in this situation? Or tatawagin natin ang mga sarili natin na mananagumpay? Amen? Dahil hindi po yung situation na meron ka ngayon, kung wala naman ang bulsa mo, may sakit ka, or meron kang emotional or relationship problem with your family, hindi yan ang magdedetermine ng future mo. Ward off your negative thoughts. Kasi kapag yan po in-entertain natin, magiging ganyan nga tayo. So, entertain only. Sabi nga po, no, what's pleasing, what is righteous, what the Lord wants us to be. Number 4. Number 4 attitude. Abide in my word. So, abide in my word. Sabi po dito sa Psalms 119, 105, your word is a lamp for my feet and a light to my path. Ayan. Yung lampara daw po, kapag ka may dala kang lampara, ano po ang nakikita mo? Yung susunod mong lalakaran, di po ba? Yan, pag may dala kang lampara. Sino po nakakita ng lamp lang na maliit or flashlight? Di ba ang iniilawan niya yung susunod mong hakbang, ganyan. Nakikita mo po yan. Pero sabi po dito sa ating binasa, your word is a lamp for my feet and a light to my path. So hindi lamang daw po pala yung susunod mong lalakaran. Kung ikay nasa kagubatan, pag may liwanag dyan, kita mo yung buong gubat. So pinapakita na ng Panginoon yung susunod mong step sa malayo pa lamang. Yung iyong future, pinapakita na ng Panginoon. Yung mga susunod mong araw, sa susunod na buwan, taon, nakikita mo na. There's a horizon because the Lord wants you to see yung ilaw na nanggagaling sa Kanya, kaya niyang paliwanagin yung buong paligid mo. Hindi lamang yung step mo na kada hakbang mo, kundi yung buong paligid mo, ipinapakita ng Panginoon sa iyo. Amen po ba? The Lord wants us to abide in His Word. Sabi nga po sa ating mga napag-aralan, the Word is God. Amen po? And the Word wants to speak to us alive. Isa na lang po ang example ng mga book sa Bible na ang Psalms po ay tama ba, 150 books. Pero ito po ay punong-puno ng mga emotion ng sumulat sa kanya. Si David, si King David, na kung saan andoon ang joy, andoon ang lungkot, na andoon ang lahat na naranasan niya. Pero kung ikaw ang bumabasa ng salita ng Panginoon, it speaks, parang tinitingnan mo siya, no? Nagsasalita siya para sa iyo, tumatago sa iyong puso. It speaks to you. And it speaks not only to you, but through you, parang ikaw yun, minimirror niya yung current situation ng buhay mo. Dahil nandito sa salita niya, ang lahat ng situation na pag yung nararanasan mo ngayon, lahat yan nakasulat sa kanyang salita. We must just abide in His Word so that yung mga lalakaran natin ngayon, kung anumang situation meron ka ngayon, ay makita mo ng maliwanag sa pamamagitan ng light na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen po? Letter R. Ayan, panglima. Actually, maikli lang po yung lesson ko. R. Reverence to God. Ayan. Ano nga daw po yung reverence? Ang hirap na maintindihin itong reverence. Ano po ba yan? Sabi po dito, reverence means honor, love, fear, and a deep respect to our God.
Reverence is the quality of the soul. Ito ba daw yung quality ng ating kaluluwa na kung saan meron kang deep respect sa ating Panginoon. To give Him the highest place of esteem in my life. Amen po. Ang Panginoon po ba ang nasa trono ng ating buhay? Do we give Him the highest place of esteem in our life? Do we honor Him? Do we love Him? At natatakot ba tayo sa Kanya kapag nakakagawa tayo ng mali? Psalms 25:12 to 13. Psalms 25. Who then is the man that fears the Lord? He will instruct him in the way chosen for him. Verse 13. He will spend his days in prosperity, and his descendants will inherit the land. Ang ganda po ng pangako ng Panginoon. Amen. Because we have this reverence to God, ano po ang bibigyan niya sa atin? He wants us to inherit the land. To honor God means to exalt Him for all He has done for me. Yung mga nagawa niya na, at gagawin niya pa sa ating buhay. Amen? Sino po ang merong hope na marami pang gagawin ang Panginoon sa ating buhay? Amen. Marami pa pong gagawin ng Panginoon sa ating buhay. Panghawakan po natin ang kanyang mga pangako. Amen. And letter D, lastly, ayan. Yung pong ating ika-anim, desire to be with the rewarder. Desire to be with the rewarder. Sino po ang gusto na lagi nating kasama yung nagbibigay ng blessing, hindi yung blessing lamang? Sabi po dito, no, sa Psalms 37:4. Basahin po natin ang Psalms 37:4. Delight yourself in the Lord, and we shall give you the desires of your heart. Ayan. Ito po ay common na lating nababasa. Paulit-ulit. Delight yourself unto God. Ano po ang susunod? He will give you the desires of your heart. And sabi nga po dito sa John 15:4-5. Sige po, basahin po natin ang John 15:4-5. Remain in me, and I will remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. I am the vine. Ayan, sabi po ng Panginoon, I am the vine, you are the branches. If a man remains in me, and I him, he will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Amen. So who wants to bear much fruit? Taas ang kamay na gustong magkaroon ng bunga. Maging mabunga ang buhay. Although yung pangako ng Panginoon, yung mga rewards na binasa natin kanina, mga crowns, makukuha natin yun sa heaven pag nandun na tayo. But you cannot get that unless you stay with the vine. Unless you desire for the rewarder, not just for the reward. Unless you let the Lord works in your life. Because also the Lord wants us to be prosperous in this coming age. Even if we age, gusto ng Panginoon ay managana ang ating buhay. Amen po? Ayan. So, maikli lamang po yung aking lesson dahil sabi ko nga, mga nakaraan, sabi ko, Lord, ano pa po yung ituturo ko? But I think these 6 attitudes will help us get the crowns na mga rewards na yan na pinangako ng ating Panginoon. Amen po. Dahil ang reward, sabi nga po ng mga karaan nating mga napag-aralan, yung katuparan ng reward ng Panginoon ay si Jesus Himself. He Himself is the reward. Amen po.
Sige po, tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat Lord sa maikling salita na ipinahayag mo ngayong umaga. Lord, dalangin po namin na Lord, kami po ay nakakuha Lord ng mga portion na kung saan kailangan namin Lord upang malakaran namin ang iyong mga pangako sa amin, malakaran namin ang iyong mga salita. Thank you, O God, for these rewards that installed for us in heaven. And Lord, dalangin namin, Panginoon, na ma-experience din po namin ang inyong kingdom dito sa lupa. Yes, O God, thank you, Lord, for we will not look on what situation we have right now, but we will look unto Jesus. We will just only look unto you, Jesus, the author and finisher of our faith. Tulad po ng isang atleta, Panginoon, Lord, we will finish our race. Yes, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Help us, oh God, to always seek you, to always abide in you, to always obey, Panginoon, ang iyong mga salita. Yes, oh God. We want to desire more of you, Panginoon. At Lord, dalangin po namin, Lord, na patuloy ka pong magre-reveal ng iyong sarili, Panginoon, sa amin through each passing day, Panginoon. Patataasin mo po ng patataasin ang antas ng aming pananampalataya. Lord, maraming salamat, Panginoon. Thank you, Lord. We praise you, O God. We glorify your name. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Praise God. Purihin ang ating Panginoon. May natutunan po ba tayo? Amen. No, sabi nga, napakahalaga yung makuha natin yung attitude na yon. At sa oras na ito, sa ating offering, mai-relay po natin yung mga attitude na yon sa ating pagbibigay. No? Katulad nga po yung sinabi dito, yung sa R, no, we must have a renewed mind. Na kailangan daw po na sa ating pagkakaloob, alam natin na ito ay kalooban ng ating Panginoon, no? Na yung ating mga tithes, ito ay yung pagbabalik lamang nun sa ating Panginoon. At yung ating offering, ito yung naroon na sabi nga, isang paraan ng ating pagsamba, no? Naalala ko kahapon nga ba, may nag-message sa akin. Sabi niya, Reb, pwede bang tulungan mo ako kasi ako yung inassign sa offering, no? Sabi niya ganon. Sabi, ano po yung pwede kong i-share? Sabi ko, ano po ba yung ano ba yung anong time ang offering nyo? Before ng word o after ng word? No? Sabi niya, before ng word. Sabi ko, before po ng word. Kasi pag after ng word, pwede nyo pong i-relay yung message ng offering nyo doon sa word na isinyer sa inyo. Pero dahil ang time ng offering nyo ay before ng word, ito po yung pwede nyo sabihin na ang offering, it is a part of our worship to God. No? Hindi lamang naroon na ito ay, sabi nga ito ay isang part lang ng service. Hindi po. This is also sabi nga po, isang paraan ng pag-worship natin sa ating Panginoon. No, yung ating pagkakaloob. Praise the Lord. At sa oras na ito, no, sabi nga, kailangan ma-renew ito. At dahil alam mo na ang pagbibigay ay part ng worship sa ating Panginoon, alam niyo po kung paano po na bago tayo pumunta, no, di ba, pag Sabado, iniisip natin, ano yung susuot ko bukas? No, we are preparing physically, no? Pero alam niyo po, as part of our worship, kailangan po, Sabado pa lang din, prepared na yung ating ipagkakaloob sa ating Panginoon. Because it is a part of our worship. Hindi yung kung kailan time ng offering, tsaka ka nag-iisip, magkano ba ibibigay ko kay Lord? Hindi po. No? Ang tunay na naroon na sabi nga ay renewed ang mind
bago ka pa pumunta sa church, bago ka pa umattend ng gawain, handa na ang ipagkakaloob mo sa ating Panginoon. Amen? No? Kaya sabi nga, this must be our number one attitude, no, as a rewardee tungkol sa ating pagkakaloob. And number 2, sabi nga yung letter E, we must be excited, no? Na sa ating pagkakaloob, excited tayo dahil makakapag-worship tayo sa ating Panginoon through our giving. So oras na ito, excited ba tayo? Amen? Baka naman naroon na medyo tayo, no? Kailangan po excited tayo sa pagkakaloob sa ating Panginoon dahil alam natin that it is a part of our worship to Him. At number, yung W, no? Ang sabi doon, ward off negative thoughts. Ibig sabihin, ialisin natin, no? Yung mga negative thoughts na yon. Na baka sa pagkakaloob natin ngayon, no, merong mga agam-agam, may mga isip na, Lord, pwede ko na yung pambayad doon sa due date ko, no? Lord, baka pwede namang hiramin ko muna itong i-offering ko sa iyo, no? Dapat daw po alisin daw po natin, no, ward off those negative thoughts dahil yun ang magnanakaw noong reward na ibibigay sa atin ng ating Panginoon. At dito sa letter A, abide in His Word. No? Alam naman natin, lagi natin naririnig, Malakay 3:10, no? Yung mga verses tungkol sa pagkakaloob. Sa oras na ito, we will do it because we want to abide in His Word. At number 3, reverence to God. Ito ay gagawin natin ng ating pagkakaloob because we honor, we love, we fear, and we have deep respect to our God. At ang panghuli, yung letter D, no, we must desire to be with the rewarder. Na sa ating pagkakaloob, alam natin yung pangako ng Panginoon, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Amen? Ano man yung ating mga sitwasyon, ano man yung ating pangailangan, tandaan po natin, katulad ng sinabi sa Philippians 4:19, God will supply all our needs according to His riches in glory through our Lord Jesus Christ. No? Kaya sa umaga pong ito, let's have that attitude, no, sa ating pagkakaloob. Makuha natin yung mga attitude na yon sa pagkakaloob natin ngayon sa ating Panginoon. Amen? Kaya tayong lahat ay yumuko at pumikit. Hallelujah. Oh, Father God, marami pong salamat for opening our hearts, opening our minds, oh Lord. Hallelujah, na kung paano magkaroon kami ng tamang attitude, Panginoon. Bilang isang rewardee, Panginoon, bilang isang anak mo na nire-rewardan mo, Lord, sa lahat ng aming ginagawa. At sa pagkakataon na ito, as we give our tithes and offering, Father God, sinabi mo, Lord, you will reward us, Lord, sa kung ano po yung aming ginawa. At sa umaga pong ito, Lord, ang amin pong gagawin ay sundin ang kalooban nyo tungkol sa pagkakaloob. Father God, hayaan niyo po na magkaroon kami ng tunay na excitement na ang aming ipagkakaloob is part of our worship unto you. Hindi ito mawawala ng kabuluhan. At higit sa lahat, hindi ka namin mahihigitan sa pagkakaloob, Panginoon. Sapagkat, Lord, maging ang buhay mo ay ipinagkaloob mo para sa bawat isa sa amin upang kami po ay magkaroon ng crown of life, O Lord, that eternal life that comes from you, O God. Lord, salamat na marami, pagpalain niyo po ang bawat isa at hayaan niyo, Diyos, na mga attitude na yon ay manatili sa aming mga puso hanggang sa inyong muling pagbabalik. Maraming pong salamat at sa oras na ito, tunay nga, Lord, maingat na ibinabalik namin ang lahat ng papuri, pasasalamat, kaluwalhatian sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Thank you, Lord. Amen. Sige po, sa oras naman pong ito, dako po tayo sa ating grouping. So, lahat po ng bawat isa po ay magpa-participate. So, 3 to 4 person lang po sa isang group para lahat po makapag-share.
And for 10 minutes po, let us share what we have received, ano yung naging revelation po sa atin. Hindi lamang po ngayong Sunday na to, maging yung mga ni-recap po ni Sister Arlene kanina. Ano po yung mga tinanggap natin sa buong month na to, na dadalhin natin whole throughout this year po. Kaya sige po, let us start. Let us find our groups na po sa oras pong ito.
Sige po, dako po tayo sa ating announcement. Ayan, next Sunday po, June 2 is our first Sunday of June. And kasama po natin ang ibang mga satellite churches po dito next Sunday po. Ayan, online programs naman po natin. Continuous po ang ating Speak Live. Live po ito every Monday, 7:30 p.m. sa ating J-Blue page na sa Facebook po. And sa mga gusto pong mag-share, sa mga hindi pa po nakakapag-testify, ayun po, pwede na po kayo magsabi sa amin ni Henrik and pwede na po tayong mag-schedule po ng ating time para makapag-record po kayo. Ayan, every Tuesdays naman po, 8 p.m. via Zoom is our Leaders and Workers Spiritual Feeding po with Bishop Jimmy po. Online programs po, Tinig ng Pag-asa every Thursday, 7:30 p.m. Live din po ito sa ating Facebook page. Wednesdays naman po ang ating midweek service every 7 p.m. So hindi po ito naka-live dahil ina-encourage pang bawat isa na tayo po pumunta dito. And ang ating soaking naman po is every Friday, 7:30 p.m. dito din po sa church. Online prayer gatherings po is Fathers po, Monday to Friday, 4 a.m. Mothers, Monday to Saturday, 5 a.m. And sa mga pastors naman po, Monday to Friday, 5 a.m. At ang ating upcoming events po ngayong June is ating music symposium. For more details po, i-announce po sa mga susunod na linggo. Pero ito po ay nakaset ngayong June 29 po. So lahat po ng satellite churches ng J-Blue is ini-encourage po na tayo po yung makasama po dito sa symposium po na to. And ngayong June 8 po, ang ating graduation po ng SOL. Lahat po ng mga nakakompleto ng ating attendance sa SOL po, gagraduate na po lahat sa June 8. Ayan. Next naman po is ang ating mga social media accounts po. Let us not forget to like, follow, and subscribe po para sa mga darating na updates. And kung gusto nyo pong i-recap, i-replay yung mga nakaraan po nating mga live, pwede po nating tignan dito at isend po natin sa ating mga mahal sa buhay. Iyon lang po ang ating announcement. Amen. Muli po tayong tumayo. Let's give the glory to our Lord. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. In His blood He has set me. With His power He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Hallelujah. Yes, oh God. Yes, so Lord, we praise you, we thank you, we glorify you, oh God. Marapat na ibalik natin sa Panginoon ang kabutihan niya at katagumpayan ng umagang ito. Hallelujah. Yes, oh God. Dakilang Diyos, Ama, na makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat, Panginoon, sa katagumpayan, oh God, ng gawain ito sa Sunday service, Panginoon. Lord, tunay nga, oh Diyos, na hallelujah, hindi hadlang ang pagpunta ng bawat isa. Walang hadlang ang pagpunta ng bawat isa. Bagamat umuulan, Panginoon, tunay nga, o Diyos, na ipinaranas mo, ipinadama po sa bawat isa yung kabutihan mo, yung pagmamahal mo, yung pag-iingat nyo po sa bawat isa sa amin. Lord, sa amin pong pag-iwahiwalay, Panginoon, patuloy namin, Lord, itinataas, Panginoon, sa umagang ito, ang naghayag po ng iyong salita. Lord, continue to dwell in her heart, Panginoon, manifest yourself upon her, Panginoon. Lord, salamat po sa kanyang buhay. Patuloy nyo po siyang, Lord, i-anoint her lips, anoint her life, Panginoon, na sa kanyang pong, Lord, sa pang-araw-araw ng kanyang buhay, ikaw lamang ang nakakatalo
Diyos ng kanyang puso, Panginoon. Father God, Lord, we pray and we declare, oh God, a blessing upon blessing. Hallelujah. Lord, you know the deepest desire of our heart, Panginoon, yung pangailangan niya sa araw-araw, ikaw pong kakatagpo. Lord, we pray, oh God, more revelation sa pamumuhay niya, Panginoon, sa araw-araw. At Lord, use her mightily, Panginoon. Saan man po siya pumunta at madalhin ang kanyang panyapak na paa at pahawakan, Panginoon, patuloy niyo po siyang pagtatagumpayin. Lord, maging sa umagang ito, sa bawat isa, Panginoon, na narito. Salamat, O God, sa buhay ng bawat isa. Lord, na yung narinig namin, nakaturoan niyo po sa umagang ito, hindi lamang, Panginoon, Lord, sa narinig ng aming mga tenga, kundi ito'y patuloy na rumema sa aming mga puso. Hallelujah, tuloy nga, O Diyos, na malakaran namin, O God, na sa darating na linggo na aming kakaharapin. Lord, upang matamo namin yung reward na nais mo sa bawat isa, sa natunay nga yung may mga kanya-kanya kaming ginawa namin, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, ito'y patuloy na malakaran namin at higit sa lahat, hallelujah, gamitin namin, O God, as a weapon sa aming mga pamumuhay. Lord, continue to renew our mind, renew our heart sa lahat ng aming mga gagawin sa maghapong ito at darating na linggo. And let the Holy Spirit be with us sa bawat isa. Continue to give us, Lord, instruction, direction, command, O God, sa nais mo pong ipagawa sa amin, O God. At Lord, higit sa lahat, mangyari na ang dakilang plano at kalooban niyo po sa bawat isa ang masunod sa buhay namin, Lord. Salamat, Panginoon. Salamat sa kabutihan mo. Pagpalain niyo po ang buhay ng bawat isa at pag-iingat niyo po ang pagsama niyo, pagpapala, ang patuloy po naming mararanasan sa buong linggo na aming kakarapin. Salamat, Panginoon, sa iyo po ang lahat ng papuri, pasasalamat. In Jesus' name, Amen. Keep right.